Hi mga laga, good morning! Luto ng ating breaded na pork. Hindi siya pork chop kasi yung tira lang to nung sinigang ko na baboy kahapon. Hiniwa ko lang siya ng maliit na strip, yung manipis lang siya para mabilis maluto. Ayan mga langga, yung pag-prepare ko kagabi, minarinate ko na siya ng asin, paminta, at saka magic sarap. Kaso yung kunti lang pala nalagay ko ng asin kaya medyo tabang siya. Pero okay na din kasi nilagay ko na lang ng ketchup dito sa lagay ni Hana para magdagdag lasa pag sinawsaw niya sa ketchup. Kaya ayan mga langga, yan yung pag-prepare ko. Minarinate ko siya kagabi and then kinabukasan naman, bago ko siya prinito, nilagyan ko na siya ng egg, nilagyan ko ng egg, cornstarch konti, and then harina. Yun na yung pang-breeding ko mga langga. And then, prito-prito na, fry-fry na. Kaya, ayan yung process ko, nagprito. Prinito ko na yan mga langga sa mahinang apoy lang para luto talaga yung laman mga langga, yung loob niya mga langga, hindi hilaw. Kasi pag malakas yung apoy, kaya nga ginawa ko dito is manipis lang yung hiwa ko para mabilis siyang maluto at saka luto talaga yung loob niya. Kasi baboy kasi ito, kaya medyo matagal ito maluluto.